Kaon ka sa Apple's Pungko-Pungko. Hello mga kaibigan! Welcome back po sa channel natin, si Richard. At sa pagkakataong ito ay nandito po tayo sa labas. At titikman ho natin yung isang bagong bukas at sikat na sikat sa Cebu na itong Pungko-Pungko. Nandito po tayo sa Uncle's Pungko-Pungko. So authentic Cebu po ang timpla po nito. Oo. So, Nandito na sa Cavite. nandito na ho yan sa Cavite. Along the way po siya sa ang location po niya along the way Buhay na Tubig. And then in front po siya ng MCI, Imus Medical Center. Ang lapit lang, Ang lapit no? lang. Katong ito, hindi na tayo dadalaw ng Cebu at ang mismong Uncle's Cebu. na ang nagdala papunta rito sa Cavite. So, Correct. sama po kayo at tikman po natin. Let's go! So, ayan na po. Andiyan na po lahat yung ating mga in-order. So, marami pa hong ano dyan, ha? Marami pa hong kulang dyan. Like yung Shanghai nila, yung hotdog, tsaka yung gizzard, tsaka yung nugget. So, ito lang po yung in-order natin. Pero, kompleto ho sila rito. So, yun po, napakasarap. So, bago tayo magmukbang at husgahan po natin itong first time namin matitikiman itong pungko-pungko ng Cebu. Dito po, sa Uncle's, dito sa Cavite. So, bago tayo magsimula, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkampi ng kilod niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po lagi po kami makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Kasama dalangin ko sa inyo. Bukto na anak. Sa Kristo namin ang pagkita sa amin. So, yung hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pinasumbong mo. Wow! Kain na po tayo. Isa natin. Ayan na, calamares. Calamari. Sarap. Ito naman. Manok. Try natin dito. Ano ba ito? Chicken lollipop. Chicken lollipop. Higop muna tayong sabaw. Wow, sarap! Manapin yung kanilang chicken. Sige.
gravy. Hmm? Mm. Lambot ka. Dito ho nga pala sa Angkors na pungko-pungko, only rice din po. Okay po, then only rice na po yun. Para na tayong nakapunta ng Cebu. Sarap. Itong kawali pa. Kagandahan ho nito sa Angkors, ma-amaze kayo sa sa kanilang mga prices nila. So, sobrang talaga affordable. Tapos lalagay ho namin lahat sa description box yung mga info po nila, yung kanilang page. So dalawin niyo po. Sarap. Yung barbecue. Tapak, no? Daming laman, siksik. Wow! Malambot siya. Lambot. Ang daling tanggalin sa Sarap. Ito beef ang laman nito, beef balls nila. Beef bola-bola. Beef balls. Calamares. Excited ako sa lollipop. Lollipop. Tinggal niya. Sarap na. Sarap ng ball. Sarap. Ha? Ang tawag dito, bagnet chip. Bagnet yan eh. Sarap. Yung nila, yung gravy nila, pinaka-sauce, ang sarap, no? Siya ng bulaklak. Diyan ko kapag nila, malutong na. Malambot. Ano trivia mo tungkol sa pumupungko? Ang pungko-pungko po kasi, ibig sabihin po, nasa labas po kayo, uupo kayo dun sa maliit na bangko, kaya yung pungko. Maliit na lamesa. Tapos, nakahilera po itong mga kakainin po. Katulad ng calamares, chicharong bulaklak, manok. Halo-halo po yung kumbaga. Street food, no? Oo, street food. Then, meron din po yung kanin na ang tawag doon sa kanin na yun. Puso. Yun, yung puso. Tapos doon po kayo. Sa maliit na lamesa at maliit na bangko, doon kayo kakain. Dalawa lang, no? Pungko-pungko, tapos ang haba na explanation. Ganun talaga. Tapos yan eh. Sarap na lasa ng sabaw nila. Parang siyang nilaga. Nawala na agad yung bulaklak natin. Kasi paborito ko po yung bulaklak.
Okay. Barbecue. The best yung barbecue. The best, Sobrang oh. lambot. Parang kakain ka na, no? Parang hindi siya street food. Parang kumakain sa restaurant. Sarap. Pizza. Sarap ng timpla. Ay, kaya pa magpadagdag ng sabaw daw kay ate, oh. Ito, unlimited sabaw din pala rito. Unlimited din pala. Yeah, mainit na mainit ang sabaw. Lahat crispy. Crispy po lahat. Pero anong nagustuhan mo? Yung sa mga pinirito. Calamares nagustuhan ko. Yung lollipop, chicken lollipop. Tsaka yung chicken lollipop. Tsaka yung chicharong bulaklak. Papansin nyo, wala na yung chicharong bulaklak. Pasensya na ni. Wala na talaga. Yung lasa niya, tama-tama lang sa palaki. Actually, malasa siya, no? Pasensya na po mga kawigil kasi medyo maingay po talaga yung sounds natin kasi nasa tabing daanan po kasi tayo. Yung pansi. Makaan dito. Buti na lang ako nagkaroon. Kasi kung hindi, mag-aantay tayo ng pagkain. Ang daming kakain, no? Grabe, dami, no? Punong-puno, no? Punong-puno, busy-busy yung ating mga... Kain po. Cedric, ilan to pa wings? Yung barbecue kung naglabas yung Ang sarap ng barbecue. Yan, no? Saka ang dali niya pagdudel ng gano'n. Panalong-panalo po dito. Punta po kayo. Namiss kasi ako, ang mura, tapos ang lalasa na. affordable. Actually, sa sa sandaling sa maikling pagtigil po namin ito pagmukbang. Nakita po namin yung mga customer nila. May mga solo, magkakaibigan, at meron din yung pamilya, buong pamilya nakain. So, pangkalakasan pala ito, no? Tungkong-tungko kasi, sarap eh. Wow. Mingi po ako ng dispensa, oh. Dahil ako po yung nakasumbrero na naman. Dahil kapag tinanggal ko ito, maglilitawan po yung mga sumpa. Pasensya na po kayo, mingi po ako dispensa. Sarap. Last bite tayo, ang haba ng mga ating video. Yan, muli po, sana po makadalaw kayo. So lalagay po namin sa description box yung page po nila at kung saan pong lugar po ito, ang address. So dito along along Buhay na Tubig, tapat po siya ng NCI o ng MCI Hospital po. Kaliko. So bali, ang kagandahan nun nito ay kung pungko-pungko ng uncles, nandito na ho sa Cavite. Hindi na tayo lalayo. Hindi na kailangan pumunta pa ng Cebu. Nandito na. So napakasarap. Last bite po para sa inyo.
po, maraming salamat po mga kaibigan sa palagiyang pagsalo. At lagi po tayo mag-iingat. At syempre maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw to. Sobrang salamat po at mag-iingat po tayo parati. Kaya, bigyan na lang mawala.